Bato! Yo, Wardzo! May gabi pag-usap mga angkol ang mga ante. Tugutin isab ganin nyo na mga ina sa tagkatahuran nini mga oras ha. Magandang gabi po sa inyo, show. Siyempre, laging mabuti dapat yung mga lagay natin ha. Oo, mahirap na. Ako medyo parat-parat yung aking lalamunan eh. Nakakatakot po, baka mawalan tayo ng boses eh. Alam mo na, pag mawalan ng boses si Totoy Bato, hindi na kayo makatutoy. Siyempre, hindi na ako makapasok. Huwag naman sana, knock on wood po, no? Ipagdasal nyo ang inyong angkol na hindi magkakasakit. Siyempre, ako naman siya, mga kabisyo, no? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic? Okay pa hanggang ngayon? Sana hindi matuluyan. Pambihira naman, no? Medyo makati yung lalabunan ko. At napag-alaman ko, marami pong may sakit ngayon, no? At sa gabing ito po mga kabisyo, yung pinag-usapan po natin, yung isang bagay na meron tayo sa kwarto po natin, ay yung kama. Ayan. Alam mo nyo ba mga kabisyo, no? Nung mga nakaraang mga taon, no? Wala po akong kama dito sa Metro Manila. Sa sahig lang po kami natutulog mga kabisyo. Hindi ko, yung sa kabilang kwarto meron, pero yung higaan po namin ng aking asawa ay nasa sahig lang, may kutson. Oo. At isa sa mga dahilan siguro mga kabisyo kung bakit ganon, eh syempre nandyan yung aso ko. Anong araw, hindi pa alam yan kung paano umakyat sa sa kama. Ngayon may kama na kami. Pero ang kagandahan po mga kabisyo na walang kama, hindi mag-igot-igot yung higaan nyo. Pag may nilalaro kayo, hindi tumutunog. Oo. At siyempre, natutuwa naman yung aso ko kasi dulog na ako ang aso ko eh. Hindi po pwede yan pag natutulog si Uncle Totoy, hindi kasama ang aso ko. Kasi gusto ko kasi yung style ng aso eh. Alam mo na kung ano yun. At eto mga kabisyo, no? Ang kama po sa kwarto ay may malaking kahalagahan sa ating buhay at saka sa kalusugan natin. At ito yung pangatlo para sa akin na mahalaga ang kama. Siyempre, regeneration ng ating katawan. Ano bang ibig sabihin nito mga kabisyo? Habang natutulog tayo, nagaganap ang proseso ng regeneration ng ating katawan, ng ating cells. So, etong kama ay nagbibigay daan para sa mga cells ng katawan natin na magampanan ang kanilang mga tungkulin sa pag-aayos at pag-repair ng mga tissue at organ mo. Napaka-importante pala, no? Pero siguro sa ating mga uncle driver, sa mga auntie natin mga driver dyan na bumabiyahe ngayon, Lala Move, Grab driver, taxi driver, truck driver, kung ano bang klaseng driver ka ngayon, siguro hindi nyo na hinahanap yung kama, no? Namimiss nyo na yung kama, no? Tama ba ako? Oo, umuo ka kasi, nasa biyahe nga eh. Kaya nga, pag after ng biyahe siguro, hinahanap na ng kama, pero minsan hindi na eh. Natutulog na lang sa sala. Minsan din siguro, outside di Kulambo. Outside di Kulambo, pero lubot na ng ipagawas. Kigol lang yung nasa labas. Pambira. Subukan mo na ba yan, ha? Kasi lalong-lalo na pag nag-aaway ng mahal sa buhay, ng asawa. Labas! Pero hindi ka na lumalabas eh. Oo. Nasa loob ka pero labas ang lubot. Bihira. Alam mo nung araw mga kabisyo, pag nag-aaway yung mga magulang ko, expected na yan na hindi na yan kasama namin
sa kwarto. Kasama pa ako sa kwarto nung araw mga kabisyo kasi ako yung youngest eh. Ako yung youngest kahit na medyo nag-edad na ako siguro ng elementary. Mangihi bakalikos katre. Oo. Sino yung umiihi sa kama? Ako. Siguro umabot pa hanggang elementary, high school siguro. Elementary siguro, grade 6. Umiihi pa ako sa kama. Lalong-lalo na pag yung laging pagod, tumatakbo sa labas. Ayan, umiihi sa kama, pabihira. Kaya, ng anso, ni Mang Anso. Shout out po sa nakikinig sa atin si Rogelio Cabahog. Ayan, sabi niya, lami sa kama to'y magpalusi sa kigol. Shout out naman dyan, naminaw minimo, shot gamay. Ayan, sa kanyang igsuo na si RC. Naminaw, daghang salamat sa iyong pagtutoy. Ayan, may gabi po na Angkol Totoy. Nakatutoy sa atin si Koy Mantilla Aras. May oras pa ba? Ayan, mga ginagawa sa kama, basahin natin. Tika row, mangihikol og sobraan kahubog. Pag sobrang lasing, no? Umiihi sa kama, pambihira. Ito yung talagang lusio ng kigol. Sabi ni John Vincent Mente, nagdadasal. Oo naman, nagdadasal bago matulog. Sabi ni George, asan eh? Helicopter toy. Pambihira naman to. Gusto mo, mag-wheelbarrow din. Sabi ni Andot Anding, magtalik danay toy. Magtalik danay pag tapos na. Ay nako, dami ko pang babasahin. Pasensya na po, no? Hindi ko na kaya sa ating oras po. Maraming salamat sa inyong pagtutoy lagi, no? 9 p.m. hanggang 12 midnight. Ako po si Totoy Bato, ang programa natin, Totoy na Love. At sana magiging okay lang yung boses ko. Kaya medyo karat-karat. Kailangan ng kama to. Oo, bawal mo nang mag-anuhan. Okay, hanggang bukas. Amping perme, ingat po tayo lagi. Kung saan ka man ngayon, huwag kalimutan ha, laging nakatutoy. Yawards oh! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!